Tagalog. Hoy, nga nag-away ng igana. Nagkahirigi ko kadyot nga nag-away na rin mo. Tingkol balik be. Amo ha? Karon nga video ay face to face. Wow! Og kaning lalaki diri sa kilid, mao ni si Tagalog. Dayon ang ganina sa kilid mo si Andrea Balagtas. Kung kuan si ilahang problema mao niya si Attorney Chloe Manales. Ikaw di Tagalog. Unsa day mong gireklamo ka Andrea? Igana niya ako walay tuli. Tidak ko dyan attorney. Tino di ay? Nya nga nang reklamo man ka. Tuli na ko. Klaro man gani. Oh, tuli na ko. Naignan na ako na walay tuli. Agay! Isot mo ko na siya kay nakita na ako siya nangihi. Ikaw ha? Ano ka ba naman ka? Nanglili ka? Agay! Mauna akong reklamo, attorney, na sa akong buhay. Ang akong tambag sa inyo ha, dapat magbati-bati na mong duha. Sige na, paghag na mong duha. Agay! Sabi ko mahagala kayo, wala man ito na. Suskarte ba ni mo? O ikaw, ihag si Andrea ka. Di, wag ko mahagala kay tignan sa kulay-tuli. Nangis ako ha. Dali sa mga, ay mo pagaway ako, wapatan ng human. Nangis ako dito dapita. Nagtugulay ha. Eh, pisot mo ka. Tagalog, pisot, Tagalog, pisot. Hoy nga, nag-away mo ang gana. Nagkahirigi ko kadyot nga, nag-away na rin mo. Lingkol balik be. Amo ha? Paghag na mong duha. Adi ko na tornay, wala na. O, ihag na lang to, ikaw na lang. Ko. Say, wala ko problema ninyong doy. Kung di mo, ay dili mo. Not guilty na guilty. Sobra. Bala niyo sa inyong kinabuhi diya. Eh, di mo magtarong diya. Slakan po. Hi, Andrea. Ay ka. Hi. Hi, Tagalog. Wow! Okay. Ano sa man duha? Nag-away niya, nag-golden hands. Sana all. Ay, love.